Yeah, they say I have to go to reception. Look, mini garden. Oh la la. Big space. So, dito kami magstay ng 1 week sa Poiano Resort. Here we are. Hello! So, nakarating na kami dito sa aming tuluyan, sa aming room for 1 week. Alas 8 na kami nakarating. Naging 10 hours ang biyahe namin dahil may mga hinto pa. So, mag-room tour tayo dito sa aming room, dito sa Poiano Resort. So, I will give you a room tour. So, pagpasok, ito ang makikita. Merong sofa doon, merong table, and then dito, yung TV. So, yun yung kitchen. Ito yung kitchen. Bubuksan mo ganun. Ayan. Ayan. So, merong sink, merong kettle, and then merong lutuan, may microwave, may mga gamit pang luto. May ref. And dito yung mga rooms. So, pagpasok mo, yung pinakauna, dito ay CR. Wow, ang cute. So, ito yung shower. Ang cute. Toilet, bidet, may heater, and then may salamin. Garda Versosa. May lavabo, may hair dryer. So, dito sa isang side, yung kwarto is merong isang kwarto na may higaan, good for 2 person. And then, merong salamin dito and merong cabinet. Ito yung higaan. And then, yun yung mga gamit namin. Yan yung dala-dala namin, good for 1 week. So, dito sa kabila, sa tapat lang, meron pang isang kwarto. Same lang doon. So, ito siya. Yan. Ito. Meron din siyang salamin. Hello. Meron din pala ditong meron din palang cabinet. And then, merong aircon. And, dito matutulog si Theo. Yan. Itong CR. So, that's all for my room tour dito. So, magstay kami dito ng 1 week. And, we are now at Poiano Resort. Malaki siya, maraming mga kwarto, maraming mga bahay, para siyang apartment, hotel, ganun. Meron pa dun sa taas, so dito kami sa may baba. And then, merong baba, merong taas, tapos nasa baba kami. So, kararating na namin, pahinga muna, ang pagod. Biyahe kami ng 10 hours. So, bye-bye guys. So, I hope you enjoy this video. Please like and please subscribe kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel. Thank you for watching. Bye! And, ang ganda dito, ang linis-linis, tapos ang bango pa. So, it's very nice. And, we pay only... Babe, how much did we pay here? So, we pay 450. 20. So, we pay 420 for 1 week stay dito from Saturday to Saturday. And sabi ni Mr. kung titignan online, yung rate dito is 1,000 euros. So,
Discounted yun kasi sa company nila. So, it's a very nice hotel or apartment. Kung pupunta ng Lake Garda, try niyo yung Poiano, maganda dito. So, sabay na talaga. Bye!